ETV online channel. In the service of the Filipino online world. As best as possible, physically present yung mga iimbitahin natin. Pwede naman naka-social distancing dito sa amin. Nakita nyo naman yung pangaparaan na ginawa. The Secretariat has been very diligent in putting up the partitions. Hindi lang dyan, even in the lounge, the partitions are there. Maliwanag yun. Kaya we're trying to keep everybody safe. Is it doable this week? Yung hearing po sa PhilHealth? Yes, doable this week. Na po ba magagawa ito? Yeah, the earliest possible that we can do that would be Friday. Kung masikip masyado, pati pagpapadala ng mga imbitasyon, the best would be Monday. August 3? August 3 ba Monday? Yeah. Yes, sir. That'll Sir, be the best. That'll be the best date. August 3. Sir, how about yung bilibid inmates po? Yung death of bilibid inmates due to COVID-19? Ano po ang plano natin? We leave that to Senator Gordon doon sa Blue Ribbon. That will be his decision, his call. Kasi itong sa PhilHealth, because of the coverage, we have decided to present a resolution calling for the constitution of the Committee of the Whole. And therefore, pagka ganun doon, ang main chairman would be the Senate President. So that's the reason I can tell you na yun ang mga dates na possible. So I will issue the invitation. Sir, last na po sa akin. Bakit po pala Committee of the Whole? Masyadong malawak yung sakop eh. Hindi lang tungkol sa health eh. Hindi lang tungkol sa PhilHealth eh. At hindi rin naman tungkol sa violations or investigations of public officials. Hindi lang eh. Malawak yung nasasakupan eh. Pero sir, ano po yung magiging focus nyo? Ano yung pinaka-gusto nyo punterihin at malaman sa hearing? Paano nating, pinaka-focus ngayon yan, paano nating mai-improve yung batas na nag-create ng PhilHealth para hindi maulit yung mga nangyayaring anomalya ngayon. Nasasakupan eh. At yung mga pagkukulang na nangyayari sa mga ospital at sa mga nangangailangan. Pero sir, ano po yung That would be the primordial Ano yung pinaka-gusto nyo importance punterihin of at malaman sa an investigation in aid of legislation. As far as pinaka-focus ngayon yan, paano nating mai-improve Thank you very much, yung sir. batas na nag-create Salamat ng po. PhilHealth para hindi maulit yung mga nangyayaring anomalya ngayon. Okay, while waiting for Senator Bongo, Che Torres, Che. At sa mga nangangailangan. Pero sir, ano po yung That would be the primordial ano yung pinaka-gusto nyo areas punterihin of at malaman sa an investigation in aid of legislation. As far as pinaka-focus ngayon yan, paano natin Hindi mai-improve Thank you very much, yung sir. batas Kasi na sir, nag-create sige po, ng mag-start PhilHealth na para po. hindi Ulitin ko maulit na yung lang po mga yung nangyayaring date, anomalya ngayon sa Okay, sakupan. At while yung mga waiting for Senator pagkukulang na Bongo, nangyayari sa Che mga ospital Torres, Che. at sa mga Pero sir, ano po yung That would be the primordial Because some congressmen are strongly pushing for it in the lower house. What about the Senate? Do you have time for it, sir? Unfortunately, for those who are proposing it, it is not a priority in the Senate. No? So we will act on it if it reaches us. If they approve something to that effect and transmit to us, then obviously, and we will definitely talk about it. Pero at the moment, I don't see any member of the Senate pushing for such. The priorities, as of now, as I mentioned earlier, would be all focused towards the issue of the pandemic and the issue of the economy. SP, bakit po kaya hindi siya priority ngayon sa Senate? Sinasabi ng ibang mga congressmen, they want to push for charter change bilang response din po sa COVID pandemic because they want equal taxation between national and local government. So yun daw yung gusto nilang baguhin, that's why they want charter change. Kung ganun po yung atake, SP, will you consider it as a priority agenda po or hindi pa rin po? Hindi eh. Tatanungin siyempre namin how? How? Bakit? Ano ba? Kulang ba yung local government code?
Ano ba ang problema sa local government code na hindi pwedeng i-address ng pandemic ngayon na nagko-coordinate ang national government? Ano mga pagkukulang? Ang mga pagkukulang ba kailangan konstitusyon ng galawin? O hindi? Kailangan ipaalam muna sa amin. Ganun ang mangyayari sa ngayon. Because as of now, if you ask me, I don't see I don't see the connection. I'm sorry. SP, thank you po. Isa na lang po. The Duterte administration is entering its last 2 years. And of course, many people are saying that during this time, presidents are treated as lame duck president already since last 2 years na. First is, do you believe lame duck president na si Pangulong Duterte for the last 2 years? Second is, if he is, paano niya pa po mapupush yung priority agenda niya if all eyes are already on 2022 na po? I don't think so. Even before, I've never called a president a lame duck. Even in his last year, there is no such thing. To me, in my opinion, there is no such thing as a lame duck president if you know your work and your is up to the last day of your incumbency. So, hindi pwede yung sinasabing lame duck. Sabi lang ng iba yun, lalo na pagka yung ang tingin nila hindi makokontrol yung Kongreso or whatever. But we've seen it before from the past, even up to now. President Duterte has never meddled in the Senate. So, kahit na last year na niya, next year, I don't see any reason why we will have to call him a lame duck president. No. That's all for me, SP. Thank you so much. Okay, next is She. Ready na si She? Sherry, yan. She. SP, yan. Yan. SP, okay, narinig din na po. Opo. Oo. SP, yung balikan ko lang yung kay Attorney Kate. Meron kasi kaming mga nare-receive na mga information na parang cautioning the senators na, teka lang SP, hindi nyo yata yan, cautioning the senators to be careful nga daw. Kay Attorney Kate. Kasi meron siyang parang FB page. Apparently, he's planning to run for campaign and he might be using the promote daw po. Does it matter to you kung meron man siyang plans sa 2022 as far as the PhilHealth issue is concerned? Wala, it doesn't matter. Doesn't matter. I've seen that before. I've been here in the national scene since 1992. Lahat na nakita ko mga nag-whistleblower pagkatapos later on, sasabihin tatakbo or pagka public office, wala pang nanalo eh. Name me one. Wala eh. So it doesn't matter. Walang connection yun. Ngayon, ang nangyayari kasi, yung iba, ginagamit yun para i-diminish yung valor ng sinasabi ng tao. Like, di ba, sinasabi ng iba, hindi, benchful yan. Because he's out to, hindi nakuha yung gusto niya. Yung iba naman, hindi, kasi tatakbo yan. Well, whatever reason they're saying, the big question for me is, totoo ba yung sinasabi niya o hindi? That is the point. Not whether he is going to run for public office or whether he did not get what he wanted. That's not the point. The point is he telling the truth? Yun ang importanteng pag-usapan. Cherian, wala ka naman internet mo, kaya nga, alam mo, digital landscape, yun ang number 1 namin na Senate, di ba? Barometer. Yes. Wala ba ako? Yan. Tama, signal ha. Tawagan nyo ang signal mo. Nakakawa naman. Sir, SP, anong ginamit nyo na personally? Anong ginagamit yung barometer? Sel, patanong. Sir, can you hear me? Yes, now. Hello, SP? Yeah, sir. SP? Yeah, sir. Go ahead. Hello po. Ayan. SP, Yeah.
Sir, personally, ano yung ginagamit nyo, no? O ano yung ginamit yung parameters or barometer para makita nyo na very credible na source of information si Attorney Kate? Marami siyang binanggit na And your under other sources, investigation. Kasi marami siyang nabanggit na mga under investigation. At aside from that, na mga issues against PhilHealth. Aside from that, maraming mga questions yung mga senador on the issue of PhilHealth na hanggang ngayon hindi pa nasasagot. Tapos ito may lilitaw na ganito. Baka blessing in disguise ito na makita na natin once and for all kung ano ang kasagutan doon sa mga tinatanong namin na problema ng PhilHealth na hanggang ngayon ay hindi nasasagot at hindi naliliwanagan. Okay, At saka, one more thing. The investigation will not just be focusing on one witness. There will be 3 or 4 other witnesses, and I am now receiving issues from different groups and different associations against the way PhilHealth is being run. So we have to look into this. We have to look into all of this. Siya, nagpalab ka ba? Hindi, minumute ako eh. Hello, SP. Yan, SP, sorry. Namumute kasi ako automatically. Isa pang issue, SP. Yung may mga experts na na-interview over the weekend. Tapos, the likes of Attorney Duterte, Professor Yusinko, and then Contreras. Ang sinasabi po nila, as far as the leadership of the President is concerned, nagkaroon daw ng quote-unquote chip na-chip yung credibility ng presidente as a leader dahil sa passage ng anti-terror bill, yung approach niya sa COVID-19 and then yung ABS-CBN closure. Do you agree on this? What's your observation, SP? Humina ba talaga o nakita ba talaga yung weakness ni presidente as a leader as far as these issues are concerned? On the contrary, isip ng presidente. Sa di alam kung ano yung kinokontra nila. Lahat ng narinig na sinasabi nilang kontra nila, wala dun eh. At saka kailangan ng bansa. Problema ng terror. Bakit? Sira sa presidente dahil ipapasok buong mundo dito lalo world. Ang walang ganun. Na walang anti-terrorism na talagang tunay. Bakit makakasira kay presidente yun? Diba? So, I disagree with them. SP, last from my end po. Meron ding appeal yung iba't ibang sectors na sana yung maging laman ng State of the Nation address ni Pangulong Duterte ngayon maging makita na mas unifying ang leadership niya and tama na raw yung partisan politics at mga banat sa kung saan-saan sector. Would you also make the same appeal o tama lang naman yung usually nagiging laman ng mga talumpati na president? Thank you po. He is the buck stops. And when you have a president who has an approval and trust rating of 87%, what is there to unify? Yung wala namang presidente makaka 100% eh. Diba? So I don't see the point. The important thing is that he is the president. The buck stops with him. He wants to do this and that. As long as it's within the legal bounds of the Constitution, so be it. Thank you, SP. Thank you, sir. Alright. Okay, next is Macon and then Marlon Ramos. Macon? Andito na si Senator Bongo, just in case. Okay, sir. Babalikan namin si Macon. Senator Bongo. Okay, Macon.
Hindi pa ready si Macon? Baka si Marlon. Marlon? Marlon, Good morning po, SP. morning. SP, last year po, exactly a year ago, the inquiry came out with a series of investigative reports about the corruption allegations in PhilHealth. Yung dialysis scam, yung upcasing, yung iba pa po. And then, it led to us Senate investigation. Pero, tulad nga po na sinasabi ni Senator P, walang nakulong, wala man lang yatang nakasuhan. Yung gagawin niyo pong investigation ngayon sa PhilHealth, paano po siya magiging different dun sa previous Senate investigation? Kasi kung natatandaan ko ng tama ito, last time na pinag-uusapan itong mga issues ng PhilHealth, puro aligasyon na walang ebidensya. Ang inaasahan ko sa investigasyon ngayon ay makukumpleto ang ebidensya. At saka yung investigasyon ay hindi lamang masesenter sa isa, dalawang issue, kundi malawakan. At yung mga nagrereklamo ay nananawagan tayo ngayon na lumantad at ibigay sa amin ang iba pang ebidensya. So, yun ang magiging kaibahan dyan. At kung matibay ang ebidensya makikita natin, yung mga taong mananagot ay pananagutin natin. At nakakaasa ko na ang Pangulo, hindi niya pababayaan yun. Sigurado, dahil last time, if you will recall, last time, nag-revamp na ang presidente dyan eh. May mga sa mga pangyayari ngayon. Pero hindi ko alam kung may mga nakasuhan o wala. This time around, let's see. The evidence will dictate what the outcome will be. SP, will this investigation that you will be spearheading will lead to indictment, prosecution of those corrupt PhilHealth officials? Yes, hopefully. Hopefully, that is what we hope to achieve. But again, that is not the main point of the investigation. The main point of the investigation, as far as we are concerned, and I am concerned, is that the PhilHealth law and the parameters given to PhilHealth should be clearer. At saka mas makita natin kung paano natin mapipigilan mangyari itong mga ganitong pangyayari. At kung maisa sa batas natin at maisaayos natin yung batas na nag-create ng PhilHealth upang hindi na maulit yung mga ganitong mga pangyayari. At hindi nasasayang ang pera ng taong bayan sapagkat pera nila ito. Kaya mahirap na hindi natin talakayin to. Hindi natin pwedeng, this is something we cannot sweep under the rug. SP, is the Senate leadership willing to provide protection dun po kina Attorney Kit and others who want to testify against PhilHealth officials? Yes, as always, we will. Kay si Senator BG po, kay Senator Bong. Bong. Yeah. Sir, good morning. Yes, Malay. Good morning po. Good morning, sir. Sir, nakapag-usap na po ba kayo tungkol dito ni Presidente? And kayo po ano pong position as Committee on Health? Kasi doon po sa inilabas din po ng internal audit, hindi lang po yung PhilHealth law yung mababiolate, maging yung universal healthcare law. Magkakaroon din ng problema doon sa funding kasi nga dahil PhilHealth yung pangunahing ahensya. Nakailang meetings na po kami ni Secretary Dominguez, Secretary Abisado tungkol dito. Dahil sabi nga nila yung pera po ng PhilHealth para sa universal healthcare ay mahirapan na po tayo sa susunod na taon. Yung pagpupulong po na ginawa sa Malacanang para tulungan po sana ang universal healthcare na ma-fully implement po. Dahil lalong-lalo na po sa panahon ng pandemya, napaka-importante po na ma-implement po itong universal healthcare law. Wala pong tatakbuhan ng ating mga kababayan kundi itong PhilHealth, humingi ng tulong, not only sa mga COVID patients, but sa ibang mga kaso po. Malaki pong inaasahan ng taong bayan dito sa universal healthcare. Pero problema po tayo dahil sabi nga ni Secretary Dominguez, wala na pong pera sa susunod na taon. Meron pang problemang alleged corruption. Kaya ako hindi po ako papayag. Kung totoo man ito, kung meron mang mga katiwalian dyan sa baba, ay handa po tayong mag-imbestiga
At nag-usap na po kami ni SP Soto, imbestigahan natin at alamin natin ano talaga ang totoong nangyari. Alam niyo, ano na po ito eh. Tapos na po yung last year po, nagkaroon na tayo ng revamp dito. Si Pangulo, from top to bottom, lahat po ng board members ay pinalitan niya. So, hindi tayo papayag na meron na namang katiwalaang mangyayari. Ni piso po, dapat walang pera sa PhilHealth. Dapat managot po ang dapat managot. Senator Bongo, may mga nabanggit po kasing tao previously, halimbawa yung dati po kasi lawyer, si Harry Roque po yung lawyer ng mga whistleblowers last year. And he mentioned one name na isa sa mga major personalities po dun sa scams, si Attorney Rodolfo Del Rosario, who still sits as SVP for legal sector. Yung isa naman po, si Dr. Roy Ferrer has been appointed to another position sa DOH as Assistant Secretary. Will you recommend to the President to look into these appointments and existing positions na sa kanila? Sorry, napuputol. Ay, sorry po. Senator, meron po kasing isang nabanggit po na pangalan po last year, si Attorney Rodolfo Del Rosario. Nandun pa rin po siya, SVP pa po sa legal sector ng PhilHealth, and then si Dr. Roy Ferrer na appoint naman po sa DOH after he resigned as PhilHealth president dahil nga po sa corruption allegations. Will you put pushing for a review ng kanilang tenure ngayon sa mga positions na nahawakan nila? Yes. Tingin ko nasa baba yung problema. Kahit ilang beses magpalit ang Pangulo ng mga board members dyan, kahit ilang beses pa siya magpapalit ng Pangulo ng PhilHealth o CEO, kung sa baba naman yung problema at sa baba yung katiwalayan at hindi nila kontrolado yung mga tao sa baba, wala pong mangyayari. So, hirap talaga ng sitwasyon. So, I'm open po sa investigasyon at alamin po. Magko-convene po ang Senado as a whole para imbestigahan po ang PhilHealth. Sa ngayon naman po, inatasan na ni Pangulong Duterte si Secretary Kitain para tingnan po yung mga alleged corruption dahil meron pong nababanggit yung mga 4 na board members, yung mga kaka-appoint lang po na board members ng PhilHealth, may mga reklamo po sila, ay dapat po itong sagutin, no? Including po isa new appointee niya, si Ma'am Susie Mercado. I think nag-resign na rin po. Bago po yan. Bagong resignation. I think effective July 30 or June 30 po yung resignation niya. Resign lang po niya. Last na lang po kay SP. SP, will there be changes in the committee chairmanships po? As far as the Senate is concerned, none that I know of. I'm not that I know of. I do not know of anyone who wants to change his committee or is eyeing another committee. We will stay as is. Thank you. Nobody's rocking the boat, as we speak. Wala. I heard the rumor, but you better ask the rumor mongerers where they got their rumor. It doesn't come from the Senate. Thank you po, SP. Thank you po, Senator. Okay, thank you, Marlon. Before Mako na Raneta, tawagin ko ulit si Mean Nusbanya. She has question for Senator Christopher Bongo. Mean? Go ahead, ma'am. President. Sir, how do you view that, sir? Do you agree, sir, na medyo lame duck na si Pangulong Duterte sa huling 2 taon? And if he is, sir, paano pa po mapupush yung priority agenda ng Duterte administration po? Ako naman po,
Sa ngayon, di pa po lame duck ang ating Pangulo hanggat naniniwala pa po ang tao sa kanya. Dahil alam naman nila, alam ng tao, Pilipino, wala pong ibang hangarin si Pangulo kundi interes ng bayan. As long as naniniwala yung tao sa kanya I don't think na magiging lame duck siya in the next 1 year. Maybe, usually naman po sa politika natin dito sa ating bansa, going to the last year, ay nagiging lame duck yung presidente dahil kanya-kanya na po yan eh. Sir, malaking bagay ba na yung popularity or trust rating ni Pangulong Duterte is nasa 87% pa rin, sir? So that we can say na hindi pa talaga siya, we can't say that he's already a lame duck president since ganun pa katindi yung popularity or trust rating niya, sir. Let the people judge the president. I cannot judge him. Para sa akin, ginagawa lang po niya ang kanyang trabaho. Lalo na po ngayong pandemyang ito. Kung hindi po siya ang presidente natin, ewan ko lang po, baka mas mahirapan tayong disiplinahin yung Pilipino. Itong panahon ng pandemyang ito, hindi natin asahang darating to sa atin. Kung hindi po siyang presidente at wala talagang nagpapagitna, mas mahirapan po tayo. Senator, thank you so much. Okay, before Macon, gentle reminder lang ha, limit our questions 1 to 2 or 3 dahil limited din yung oras ng mga senators tsaka para makapagtanong lahat. Thank you. Macon? Dadagdag ko lang kanina kay Marlon. Sabi ko lang I'm addressing to PhilHealth, no. Paano niyo matutulungan yung mga Pilipino kung yung sakit? Paano natin matutulungan ang ating kapwa Pilipino na may sakit kung kayo mismo po ay hindi nyo kayang pagalingin ang sarili nyong problema sa loob ng PhilHealth. So I'm supporting yung dito sa Senate investigation at talagang dapat alamin hanggang baba na po dapat. Di lang po sa taas, papalit-palit na po yung mga tao dyan sa taas. Walang katapusang problema po ito. Kung hindi natin puntahan yung pinaka-bottom. Thank you, sir. Macon? Yes po, Macon Araneta. noon. SP, oo. Kanina kasi you gave the assurance that senators would be around to help combat the virus. Hindi ba parang helpless tayo since it's quite obvious that we need radical changes in the DOH at saka sa PhilHealth when it comes to leadership and governance? Mukhang mismanage po yung response natin sa COVID with the increasing number of cases. And you have this earlier call for the DOH leadership to resign or go and leave, and yet wala pong nangyari. I would echo what just Senator Bongo just mentioned. Paano mapapatino ang pagpapatakbo ng pagtulong sa taong bayan ng PhilHealth kung sa kanila mismo nagkakagulo? Okay. Hindi maayos ang pagpapatakbo. Kaya kami ay pipilitin namin maisaayos ito. Hanapin natin ang problema. Kung kailangan baguhin ang batas ng PhilHealth, baguhin. Kung ano yung kailanganin nila para mapatino ang pagpapatakbo niyan, ibibigay natin. Ganun ang mga pamamaraan para makatulong kami sapagkat even damay ang DOH dyan later on, di ba? Pero ang importante, magkaroon ng mas hindi lang basta magandang programa, magandang plano yung mga nagpapatupad Yung mga nag-i-implement, kailangan maayos ang pagpapalakad ng kanilang mga opisina at paggamit ng pera ng taong bayan. Okay. So what if ang problema mismo is hindi yung programa? Kasi you have laid down the protocols, ito yung what should be done sa implementation, pero ang problema mismo yung tao, what should we, how would you deal with this? Kung yung tao mismo yung leadership. Ipapanawagan natin kay Presidente na sipakin niya yung mga yan. At kung makikita naman yung obvious, yung makikita natin at lilitaw, palagay ko hindi naman mangingimi ang Presidente na palitan sila. So sa tingin nyo,
DOH at saka sa PhilHealth? Malalaman natin yan pagkatapos ng mga hearing. Okay. Alright. Okay. Thank you, Makon. Okay. Next is Paulo Romero, Philippine Star. Papa P. Hi. For SP, Senate SP. Yaps, Kuyang. Go ahead. Good morning. Na-mention nyo kanina yung mas priority nyo economy and addressing the pandemic, and Chacha maybe is not a priority, but normally August is submit yung budget. So is there any timetable na maybe this August ay mapasa lahat ng economic measures that you're contemplating, or isasabay-sabay anything that, is there anything in August that may be passed in connection, aside from the biennial, in connection with addressing the pandemic and reviving the economy? Yes. Yung to revive the economy and to address the pandemic, we're just really looking for the soonest possible time. So kung August dapat maipasa na yung mga yan. Hindi ko nakikitang madaling magsingit ng iba pang mga bagay sapagkat ang Congress ay magiging busy din doon sa budget for 2021. At yung budget for 2021, I am so sure, will be focused towards, again, the recovery of the economy and addressing the pandemic. Ganun na mangyayari doon. So, then, as much as possible, we will try our best na kung ano itong dapat ipasa by August, pipilitin namin maipasa by August. Otherwise, may stretch tayo. Kung may mga importanteng ibang maipapasok, kung hindi rin lang ay mga masyadong kontrobersyal at nangangailangan din naman at makakatulong, siguradong papasa sa amin. Like for example, yung Medical Scholarship Act. Kailangan talaga yun. Yung amendments to the Public Service Act. Yung sa SITIRA, because ito ay corporate income. Pero yung SITIRA, inilagay na nila sa isinasama na rin sa, hindi ako nagkakamali, sa ARISE o sa guide. So, hopefully, ma-address namin to by August. And yung budget naman siguro by September or October naman, the latest yung dapat sinasubmit ng House sa amin. Ideally, October 1st. Okay. For my other question kay SP and for Senator Bongo on PhilHealth, marami na naging revamp and then marami ring napalitan pero still may lumabas ng ganito. And according to Senator Bongo, nabanggit niya na baka nasa baba din. In this situation, whether or not totoo yung allegations kay President, kay General Morales, may pagkukulang siya ba, Sir, SP and Senator Bongo? I mean, it is by not being able to do what he was tasked to do, or na-tempt kaya siya? Na, may indication ba na nadamay siya or na nakuha siya ng alleged syndicate sa loob ng PhilHealth? And also for Senator Bongo and for SP, may sinasabi na, you mentioned earlier na next year maaring wala nang pondo yung PhilHealth. May nabanggit ba Secretary Dominguez about ano pang pwedeng remedy until to solve that possibility? Thank you, sirs. At this point, it's very difficult to judge anybody. Until we have everything in black and white, then perhaps that's the time that we can say if the leadership is involved or not. Mahirap at this point. As far as the budget is concerned, again, we will be addressing it through the budget of 2021. Titingnan natin kung paano ang solusyon. Hahanapan natin ang solusyon yung para sa UHC at saka yung sa PhilHealth. Senator Bong. Ganon rin po ang pakiusap ko sa mga finance manager ng ating Pangulo. Sila Secretary Dominguez sa Secretary Abisado na nakiusap po ako. Sabi ko, wag pabayaan yung Universal Healthcare Law, yung full implementation nito at yung PhilHealth mismo. Napakahirap naman po kung yung pasyente na po ang hihingin ng tulong at tatanggihan sila dahil wala na pong pera. Hindi po katanggap-tanggap yan sa gobyerno.
Anyway, tungkol naman po dun sa mga taong nasa baba at hindi po, sa ngayon, ako po ay naniniwala kay General Morales sa kanyang integridad. Subalit yung mga tao sa baba o yung nag-feed sa kanya ng mga information ay maaaring dapat niyang tingnan ng mabuti. Eh kung ano tumulong sa inyo sa gobyerno, sabi ko nga, shape up or just ship out. Umalis na lang po kayo sa gobyerno kung hindi kayo makakatulong sa panahong ito. Kawawa yung Pilipino, pinapahirapan nyo pa. Thank you. Thank you very much. Thank you, Paolo. Next is Cecil Suerte Felipe from Philippine Star pa rin. Cecil? Opo. Yes, SP and Senator Bongo. Can we say na since si General Morales was appointed to PhilHealth to address yung previous problem which the Senate saw during the previous hearing, can we say his leadership is a failure? Again, I would rather answer that question after the hearing. Or even after just the first hearing. Tingnan natin kung paano ang mahirap naman. Bawal judgmental eh. KBG po. I believe in his integrity. Pero kung yung pag-uusapan natin is kontrolado ba niya yung tao sa baba, let's wait until the hearing. Opo. Sir, parang apparently systemic na yung nangyayaring alleged corruption sa PhilHealth. Is it possible na i-overhaul yon even hanggang dun sa clerk? Ilipat sila somewhere other than PhilHealth? Kasi apparently alam na nila yung ins and out kung paano. Kasi si Senator Lacson the other day said merong 247 million na binigay ang PhilHealth sa Bicol when in fact parang isa lang yata yung COVID case doon, sir? Kaya nga tayo magkakandak ng hearing to check on that, no, kung bakit nagpadala ng pera doon. At ang isa lang po ang COVID patient. Alam naman natin na kulang talaga yung pera ng PhilHealth for this year. Naghihingalo na nga yung pondo ng PhilHealth at ganoon pa ang mangyayari. Kaya nang sinabi ko, up to the last centavo po, they have to be accountable at walang masasayang ni piso po sa pera ng tao. Opo. Last na po, sa inyong dalawa din, while everyone in the Senate are willing and is willing to parang participate in addressing the pandemic and the economic problem, what problem do you foresee in addressing this situation, sirs? Thank you po. Ako naman po, marami po akong mga legislative measures na na file na po, no, like itong I filed an act institutionalizing the transition of the government to e-governance in the digital age, appropriating funds thereof. Ibig po sabihin nito dahil papunta na po tayo sa new normal, ay dapat handa po tayo. And pangalawa, maging handa tayo dito sa ating national vaccine program. At dapat po ay makinabang ang mahirap dahil dapat balanse po yung inang vaccine dahil sigurado once available mag-uunahan naman to. Ayaw nating mahuhuli po yung mga mahirap. Dapat balanse. Walang mahirap, walang mayaman po sa pagbibigay ng vaccine. Sa ngayon po ay naglaan na yata ng 1.5 billion ng DOST dun sa ang Pilipinas, no, for joining the Global Vaccine Alliance. Ito po ay ayon kay Secretary Fortunato de la Peña ng DOST. Ako naman, gusto kong pantay-pantay po kung sino yung dapat mabigyan ng vaccine. Lalong-lalo na po yung mga mahihirap nating mga kababayan. Unahin natin sila. Okay. Thank you, Cecil. Next is Mav Gonzalez, GMA7. Mav. Good afternoon po. For SP or SENBG po, kanina nabanggit na there are 3 to 4 witnesses na titingnan natin para dito sa hearing ng PhilHealth.
in-express po ba nitong mga witness na ito if they will be able to provide documents or paper trail which were missing before dun sa mga previous investigations kaya po walang nangyari? Sa kausap ko, yes. Sa kausap ni Senator Lacson, mga tatlo yung sabi niya meron. Ganun po. They will be providing evidence. SP, going back to the SONA naman po, what are you hoping to hear from the President? And is there any piece of legislation po na you want certified urgent? Well, we expect the President to give us a lowdown of what's happening right now. His assessment, the assessment of his government from January to the present. We expect that. And then we expect also that he will be laying out further plans and programs that are realizable in the next few months to be able to address the pandemic and how to recover our economy. For Sen. BG naman po, last po from my end. Senator Bong, we know that you are very close to the President. Sir, how is our President in the midst of the pandemic? Nakaka-4 na taon na po at mamaya may SONA siya ulit. Kamusta po siya? First of all, his health and his state of mind po going into the SONA. Sino ba namang Pangulo ang di sasakit ang ulo sa panahon ng pandemya? Talagang masakit ang ulo niya araw-araw. Pero nagtatrabaho po siya. In fact, gusto niya pong lumabas at umikot. Kaya lang po, pinagbabawalan siya ng mga security niya. He is 75 years old. At alam naman natin, yung risk po ng COVID, mas delikado po yung sa mga senior citizen. Anyway, sa SONA naman po niya, I'm expecting that the President will focus, number one, to strengthen our fight against the ongoing COVID-19 pandemic. Number two, to address the needs of the people to overcome the hardships that the crisis have caused in everyone's lives. And also, number three, sustain the gains of the Duterte administration's promise of a comfortable life for all despite the challenges that we are facing. Our goal now is not only to adapt to the new normal, but to lead our country towards a better normal and better quality of life. Mahirap po talaga. Uphill climb, but I'm optimistic. Help each other, not destroy each other. Kung magsisiraan lang tayo sa panahon ng pandemic, wala pong mangyayari sa atin. Wala na nga tayong pag-uusapang politika. Saka sakaling hindi natin malalampasan itong pandemyang ito. Thank you po, SP and Sen. BG. Okay, thank you, Mav. Next is Nancy Carvajal. Nancy? Andiyan ba si Nancy? I'm here, sorry. Okay, go ahead, Nancy. Afternoon to SP and Senator Bongo. Dalawa lang ang questions ko for SP and for Senator. By the way, I'm with Politico. Hindi kasi nabanggit ni Ma'am Sally and sometimes Abante News. Anyway, sir, kasi you mentioned kay SP. Sir, you mentioned earlier that kung dadalhin sa Senado yung charter change na ma-initiate ng HOR, you don't have any choice but to talk about it. In the event nga, sir, na gawin nilang priority and ma-railroad siya sa HOR to the Senate, what would be your personal and your sensing of other senators stand on the matter? Well, for sure, we will do our work. We will read it. We will study it. We will review it. That's what we do with any of the bills that are transmitted to us, even resolutions. So it doesn't necessarily mean dahil dumating sa amin dito at pinag-aralan namin na sumasang-ayon na kagad kami. Hindi rin naman pwedeng sabihin na ayaw namin totally. No, but we will cross the bridge when we get there.
But if you're asking in your latter part of your question, you're asking of what is my sense as far as the other members are concerned. I would probably be not talking off my hat when I say that a majority of the members of the Senate are not inclined or are not too keen about discussing it in the very near future. Okay. Thank you, sir. And my other question would be, it's kind of personal. But hindi kayo nagpa-dye ng hair niyo, sir. But you look good, though. I mean, curious lang talaga ako doon. Sorry, sir. To lighten up the conversation also. Salamat. That is the most wonderful question I've received this morning. Thank you, Nancy. Yes, I just suddenly thought I'd give it up. Kaya mo na, kung ano yung binigay ng Panginoon sa akin, tatanggapin ko na lang. Total, sabi ni Helen, nung aking may bahay, hindi naman daw ako nagmukhang matanda eh. So, okay na. I agree, sir, with Ma'am Helen. And to Senator Bongo, if I may, sir, sir, you're very high. Hi, sir. Unsa man, sir? Bisayaon na ako o Tagalogon? Mas yun sa lang, ma'am. Okay lang. Sir, you're very, I mean, it's known that you have access and the president listens to you and more or less you have, kasi sa tagal niyo nang pinagpagsama sa presidente, alam mo more or less kung ano yung iniisip or you can read his mind on certain things. But why do you think, sir, until now, hindi niya pinapaalis sa pwesto si DOH Secretary Duque when in fact, pati yung PhilHealth issue, sir, di ba under din sa DOH kasi to. So, this happened, nangyayari lahat to during his yung term ni Secretary Duque. So, and what do you think we are doing wrong also na tuloy-tuloy yung spike ng COVID-19 cases? Thank you. Alam niyo, si Pangulo, dyan pa rin yung tiwala niya kay Secretary Duque. At mahirap pong magpalit ng kapitan po sa gitna ng gerang ito. Kaya po pinatulungan na niya sa mga former military generals. Ito po yung mga tatlong membro po ng gabinete, Secretary Lorenzana, Secretary Anyon, Secretary Galvez para tulungan. Kasi gera po ito. Hindi po kakayanin ni Secretary Duque. Kahit sino pong Secretary of Health po ay hindi kakayanin itong labang itong mag-isa. At nakikita nga niya kay Secretary Duque tuwing meetings ay talagang overloaded na po si Secretary Duque. Kung siya lang mag-isa, hindi po kakayanin itong labang ito. Kahit sinong magaling na secretary, kahit saan galing pa yan, hindi kakayanin itong labang ito. Kung siya lang po ang mag-isa, kung hindi natin siya tutulungan. Marahil marami po. Ako personally as a committee chair po ng health, personally, hindi po kakayanin ng Department of Health itong labang ito. So, hirap. So, anong kaya, sir, ang pwedeng ma-address na magawa pa or i-announce ba yan mamaya ni Presidente sa kanyang SONA na hindi pa alam ng publiko kung ano yung pwede pang gawin to fight the COVID-19 para may teaser din pang SONA mamaya, sir? Of course, isa nga yan sa kanyang sa laman ng kanyang SONA is to strengthen our fight against COVID-19 and to address the needs of the people and to balance everything, health and economy. Thank you, sir. Ayo-ayo. Hey, maayong hapon. Everybody, Sally. Medyo we have to prepare already.
Opo. Thank you, SP. Thank you, Senator Luigi. Right, thank you. Salamat, ma'am. Ay, Ingat po kayo. Thank you. Marami pa Senator kayong, Luigi, Po, meron SP. pa akong hindi nyo natanong. Thank you. Sir, Marami pa kayong dapat Sir itanong, pero hindi Luigi, nyo natanong. pwede gusto kong umabot ng tanong. Pwede daw. Para kay Sir, Senator BG. Senator BG, tatanong lang ako. Bean, una ko. Narinig. Sige, go ate. Sunod ako after you. Sir, Senator Bong, Sige, hanggang alas 4 tayo dito. Si Bong, tuloy. Tatapan. Okay lang. ako. Go ahead, share. Si- Si CSP. Si Mab, tanggalin mo yung mask mo. Naka-jumper ka naman, sir. Asa ako na Teka, Pwede sir, nasa office po eh. Nasa office ka pala. Akala ko, nasa bahay lang kayo. Si Marlon, musta ka, Marlon? Apo. Regards daw, sabi ni Presidente. Sir, pwede na magtanong, Sir si She ito. Apo. Sina? Sir si She, Sherry Ann Torres. Ay, ma'am. Ma'am Sherry Opo. Torres. Apo. Sir, tatanong lang, ito, over the weekend kasi sir, merong mga na-interview na mga academic experts. Sila Professor Yusinko ng Ateneo, si Atty. Collantes, tapos si Julio Tihanki, sir. Tapos ang sinasabi nila, dun sa mga observation nila, sa past 4 years daw ng panunungkulan ni Presidente, somehow, parang napingasan daw o nabawasan yung legacy ni Presidente as a leader and also his credibility dahil dun sa slow progress in addressing COVID-19, yung anti-terror, tapos yung sa ABS-CBN issue. Sir, what can you say about this? Even, kahit si Vice President Leni Robredo, sa isang interview, sinabi niya na, quote-unquote, something's wrong with the COVID approach. Ano po masasabi niyo doon, sir? Gaya ng sinabi ko, let the people judge the president, no? Kung sa tingin nilang may pagkukulang ang ating pangulo, di naman po siya perpekto. Basta ginagawa niya po ang lahat ng kanyang makakaya, sa abot ng kanyang makakaya po, doing everything, doing his best po. Wala naman po siyang ibang hangarin, kundi interest po ng bawat Pilipino. So, the next 2 years, parati niya nababanggit, ibubuhos na po niya ang lahat po para sa Pilipinas. Sir, hindi ba hindi ba nagdadamdam si Presidente dun sa mga, hindi ba siya naapektuhan dun sa mga criticisms na natatanggap niya ng mga opisyal niya, especially yung kay Secretary Duque, na sinasabi na ineffective, siya yung man of the hour para dito. Parati niya pong sinasabi, patapos na po siya ang kanyang termino, hindi na po importante sa kanya kung maraming nag-criticize po sa kanyang ginagawa. Basta gagawin po niya ang lahat po para sa Pilipino. Yun ang parati niyang sinasabi. Bubuhos na niya lahat. Hindi naman natin mapiplease ang lahat dito. Politically, hindi naman po lahat sumasang-ayon sa kanya. At sa kanyang pamamalakad, hindi naman po. Tandaan natin, parati yan. Based on survey, no, kung titingnan natin before the pandemic, parati nating tatandaan, 2 out of 3 Filipinos ang naniniwala sa kanya. Ibig sabihin, may isa na hindi sumasang-ayon. So, wala na po tayong magagawa dyan. Basta gagawin niya po ang kanyang trabaho bilang Pangulo ng Pilipinas up to the last day of his term until 2022. Sir, alam ko kahit paano na naririnig nyo or nakita nyo si Presidente na pinapractice yung delivery ng magiging laman ng kanyang State of the Nation address mamaya. Paano nyo po, pwede nyo ba kaming bigyan ng konting hint lang? Ito po ba mas nakafocus saan at ito po ba ay more unifying
speech as compared to his previous? Pinaka-importante rito sa laman ng kanyang speech is yung papunta na po tayo sa bagong sa new normal and to lead our country nga po to a better normal and a better quality of life. Yun po ang nakikita kong laman ng kanyang speech. Ayoko na pong i-preempt, hindi ko naman narinig po lahat ng kanyang sinabi. Antayin na lang po natin. Okay ka na, She? Hello? Okay. Sir, may tanong si Eunice Samonte from PTB4. Yes, Hi, ma'am. sir. Good afternoon. Very fun si Presidente sa pag-appoint ng mga military Yung sinabi nyo na Hello? Ay, Opo. ano ba? Sir, very fun si Presidente sa pag-appoint ng mga military officials. Si PhilHealth President, part of the military siya before. You think, sir, meron pa rin tiwala si Presidente kay PhilHealth President Morales? As of now, nabanggit niya sa akin, malaki po ang tiwala niya kay General Dick Morales sa kanyang integridad. Kaya lang po, siguro yung sa baba, yung mga tauhan sa baba, at dapat niyang tingnan na mabuti. At dapat nga po investigahan. So, sinabi ko, we will convene as a whole, committee as a whole. At antayin na lang po natin yung magiging resulta po ng Sir, last na po. Sa 4 years na nakaraan na panunungkulan ni Presidente, if you were to rate him from 1 to 10, 10 is the highest. Sir, what's your grade kay Pangulo as a senator? Siyempre, magiging bias po ako kung bilang isang ordinaryong mamamayan, 9. 9 because of his sincerity to serve the Filipino people. Thank you, sir. Okay. Senator Bongo, may pahabol ho si Nean Los Baños ng TV5. Sir, so actually, natanong na ni Eunice, sinasabi niyo rin, sir, na may tiwala pa rin si Pangulo kay General Morales. Sir, I'll just delve further, no? I mean, yung shouting match dun sa board meeting, tapos alleged na malawakang korupsyon. I'm sorry, but the President doesn't see anything wrong with the leadership of General Morales? Considering mga nag-resign, sir, na matataas na official or board members ng PhilHealth, wala hong kasalanan si General Morales dito, sir? Kaya nga po inatasan na niya si Secretary Kitain to investigate immediately po the PhilHealth dahil po na alleged corruption, no? So, inaantay na lang po namin inaantay po ng Pangulo yung resulta po ng investigation. Iba naman po yung sa executive na investigation, iba rin po yung gagawin naming investigation dito sa Senado. But what's clear right now... I'm sorry, sir. Go ahead, sir. Go ahead, sir. Iba naman po yung investigation namin dito sa Senado. Ako lang po, gusto kong malaman to get to the bottom of this mess kung sakali mang corruption talaga dyan sa PhilHealth. Sa tingin ko, nasa baba Nasa baba yung problema. Okay. So, same reason, sir, why the President nga doesn't parang see anything wrong with General Morales, why he keeps his trust with General Morales, because the President also believes nasa baba ang problema, sir? Opo, pag napatunayan pong merong corruption, I'm sure heads will definitely roll again. Even the leadership, sir, of PhilHealth, sir, you can say that heads will roll? Of course, pag merong napatunayang korupsyon, siguradong sibak yan. Kung merong korupsyon, siguradong masisibak po yan. Thank you so much, sir. Senator Bongo, may pahabol si She
Kasi din nagkaroon daw kayo ng ngayon daw nagkaroon kayo ng picture taking. You're hoping na finally mapalitan na ng picture nyo yung picture daw o yung slot ni Senator Trillanes? Saan? Hindi pa naman pinapalitan. Nandiyan dyan pa rin yata sa gallery. One year na po yung nakaraan pero hindi naman po ako interesado kung lalagay pa yung picture namin dyan. At least habang nandiyan pa yung picture niya, at least yung mga daga dito sa Senate building tatakbuhan. Hindi pa yata napalitan na ba? Hindi pa, no? Di ba? Punta kayo dito. Hindi kayo pupunta dito. Bawal pa rin? Bawal, sir. Bawal. Bawal ako. Nandito kami sa labas, sir. Hirap. Buhay ngayon pa. Hirap. Pisyo. Ano po akong gustong sabihin? Anong planong gagawin na taon? Gusto ko po ay gusto ko po direktang tulong po at serbisyo po sa ating Pilipino. Yung talagang tulong kahit ano po na makakatulong sa kapwa Pilipino. Yung hindi lang po puro salita, yung hindi lang po puro pambabatikos. Yung makakatulong talaga tayo sa ating kapwa Pilipino. Dahil kawawa talaga ang kapwa Pilipino. Okay, sir, before Marlon Ramos, may patanong si Nympha kung nananatili pa rin ba Pangulong Duterte kay Morales, kay PhilHealth President and CEO Morales? Sa ngayon po, as of last night, yun po ang nabanggit ni Pangulo na meron siyang tiwala kay General Morales. Pero pag meron pong napatunayan na merong katiwalian, kung may kinalaman siya, I'm sure sisibakin siya. So, dapat po mapatunayan na meron talaga. Sa ngayon, meron pong tiwala si Pangulong Duterte Morales. As of today. And then from Dindo Matinig, sir, kasi hanggang ngayon daw, siksikan pa yung mga LSI sa Rizal Memorial Coliseum. So mas nandun yung possibility na magkahawa-hawa. So paano daw ito action ng government? National government initiative po yan, headed by different agencies, no? DILG, DOT, DOTR, even Coast Guard po ay nandoon, and even the Armed Forces, DND. Directive po yan ng Pangulo na tulungan po silang makauwi. Ako naman, as a legislator, I am urging government to strictly follow protocols. No? Sundin nyo po yung health protocols at social distancing. Ang nabalitaan ko lang po sa mga nakarang araw ay umulan po at wala silang masisilungan. Kung kesa naman po palaboy-laboy sila sa kalye at wala po silang mapupuntahan, tulungan na lang po natin sila, pakainin natin, bigyan natin ng tulong hanggang makauwi po sila. Pero siguraduhin na lang po, I'm urging the national government po na to strictly enforce po itong health protocol, social distancing. Ako mismo po ay tumutulong rin po sa kanila. Bibigay po ako ng mga mask, mga pagkain rin po doon sa kanila. Kawawa talaga yung Pilipino. Kesa naman batikusin natin sila at hayaan lang natin na palaboy-laboy dyan sa kalye at nag-aantay po sa labas ng pier, nasa sidewalk at naulanan. Tulungan na lang po natin silang makauwi sa kanilang mga probinsya. Kawawa po. Okay, Marlon Ramos. Sir, good morning ulit. Sir, walang biyak sa likod yung barong nyo, ah. Wala. Totoo na to. Yung hindi to yung Zoom. Sir, are you aware po kung nakausap na po ni Presidente si General Morales since the allegations came out last week? Not yet. Hindi pa po. Kayo po ba, kinausap niyo na rin po si General Morales? Nagtanong po kayo sa kanya? After the last time I saw General Morales is yung meeting po na pinatawag ni Secretary Kitain.
along with Secretary Dominguez, yun yung pag-usapan yun, yung universal healthcare. At doon po ang napag-usapan na po yun. Doon po lumabas yung medyo mainit na usapan ng isa sa mga board member at ni General Morales. Naghamunan sila na, mag-resign ka na. Resign din ako. Di ikaw mauna. Nag-unahan silang para sa akin, kung hindi kayo makakatulong sa Pilipino, di mag-resign kayo. Kung hindi na kayo makakatulong sa ating bansa, sa gobyerno, di mag-resign kayo. Sino po yun? Si Morales at saka si... Isa sa mga board member po. Si Kabading po ba? Si Kabading. Yung CPA na board member po. Then tapos kanina po nabanggit nyo, 9 out of 10 yung bibigyan yung grade sa Pangulo. Ano po yung 1 na missing doon sa imbes na 10 out of 10? Ano po yung tingin nyo dapat pa na gawin? Yung 1 po, yun yung hindi mo pagsasang-ayon sa kanya. Hindi, wala naman pong perpektong tao, no? Bagamat binubuhos na po ng Pangulo ang lahat, kahit papano ay may pagkukulang po. So, para sa akin, yung kanyang sincerity nga to serve the people and his will, decisiveness niya po sa panahong ito, at saka yung kanyang compassion po sa mga Pilipino. Bias naman ako kung sasabihin kong 10. Thank you, sir. Thank you. Sir, may pahabol daw. Last sona ni Presidente, na-mention niya yung para sa yung creation ng Department of OFW, pero until na wala pa rin po yung creation nga ng Department of OFW. During the break, napag-usapan na po namin ito along with the executive. Napag-usapan rin namin to along with my fellow senators. Kahit si Senate President Tito Soto ay isang-ayon na kailangan po na magkaroon ng isang departamento na namamahala na sa kapakanan ng overseas Filipinos. Lalong-lalo na po ngayong pandemyang ito, hindi natin akalain natatamaan tayo. Meron pong timon o bastonero na talagang secretary level na pwede pong mag-handle po ng lahat. Tulad nung nangyari ngayon, kahit saan na lang po sila nanawagan. Nanawagan sila sa Facebook, sa radyo, sa TV, kahit saan na lang po ipopost nila yung video. Hirap na hirap po yung koordinasyon between OWA, kasi OWA is under the Office of Labor. Tapos meron rin pong opisina na Commission on Overseas Filipinos. Meron rin pong opisina under DFA, itong sa mga migrant workers, ay dapat po ay mapag-isa na po ito at meron po isang departamento na nakatutok lang po. Isipin niyo po, 10 million Filipinos po ang ating 10 million po ang overseas Filipinos natin. Ibig sabihin 10% po 'yun. Almost 10% po ng population ng buong Pilipinas ang nasa ibang bansa. Dapat na po magkaroon ng isang departamento na to take care po sa kanila, na unified agency that will focus on their affairs and concerns po. Pumayag naman po yung mga fellow senators base sa usapan namin, and sa executive naman, halos sumasang-ayon naman po sila. Sabi ko nga, dapat pumasa na po ito sa lower house, na dito na lang po sa Senado, and hopefully magiging agreeable na po yung executive, yung dito sa Department of Overseas Filipinos. Okay, guys, last question na talaga to from Nancy. Nancy, last question. Sir, may tanong lang ako. Tungkol sa NBI, sir. Tungkol lang sa NBI. Meron ba? Am I here? Yes, ma'am.
Sir, tungkol lang sa NBI, ang dami na nilang trabaho, sir. So, kailan ba magiging acting, yung appointment na acting director si OIC Store, sir? Lumabas na ba, sir? Or I lalabas? think meron na po siyang parang considered na po siya as acting sa ngayon. Nandiyan na po yata yung mga signing powers, no, ng bilang nandun na, sir. isang director. Okay. Yun lang po yata ang inaantay at para po makapag-trabaho na po si NBI Store. Anyway, I cannot speak in behalf of the executive. No, that's under the Department of Justice. I'm a legislator po. Okay, sir. Thank you. Okay, with that, thank you very much. Maraming salamat sa oras nyo, Senator Christopher Thanks, Bongo. sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Salamat po. Thank you. Po, ingat. So ulitin, sir. Type kami ng message mo after nung Sonia. Still in batasan. Still option 2 po yung sa Malacanang. Kung sakasakali talagang delikado po ang sitwasyon. Sir, Kahit sabihin, saan tayo pumunta, delikado talaga. sir, Pero with sir, two- kayo negative yung swab test. Oh. Sino? Sir, kayo negative yung swab test niya? So far naman po, negative. So sir, parang 2 hours before the SONA, pwede pang mabago kasi mas volatile yung situation sa ground. Yes. Pinag-aaralan pa ng mabuti. So, may plan B po. 2 options po. First option, sa batasan. Second option po is sa Malacanang. Kami po pupunta ron. Sir, din sa walang senators, walang nagpapipili. Po? Sir, kailan kaya magkaka-decision on that? Mga tanghali kaya, sir? Or after lunch? Ang timetable is 2 p.m. Ato. Okay. Sir, walang nag-positive sa walang senator. Po? Yung pupunta po ng palasyo na legislators, magte-test pa din o wala nang na... Kung sino yung positive, hindi na po makakapasok sa palasyo. Kung sino yung magpa-positive, hindi rin po makakapasok sa batasan. Yun po yung napag-usapan. Guys, Sir, yung pupunta test na sa si Sir Senate, sa Malacanang. Po? Sige, sir, yung test dyan sa Senate ang gagamitin nilang reference sa palasyo at sa House? Yes. Yun po yan. Lunch ka Okay, na sir. po. Bye. Lunch na Thank you, dito. sir. Ingat po. Salamat po. Thank you. Thank you, sir. Persona. Salamat. Everyone, thank you. Ma'am Ivy. Salamat po sa brief. Early everyone. Thank you, Lisa. Thank you sa Prib. Thank you. Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.